Ito ang Broad Streamcast Communicators, ang naiba at kakaibang plataforma sa digital broadcast mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa iba't ibang dako ng mundo. Broad Streamcast Communicators, ang sandiga ng sambayanan mula sa walang labis at walang kulang na pagbabalita, paglilingkod maglalahad ng mga mapagbuong komentaryo at usaping pambayan para sa kapakanan ng karamihan. Broad Streamcast Communicators, tuwirang maglilingkod ngayon hanggang sa susunod na henerasyon. Your Honor, please. Your Honor, please, pakinggan mo Reaction at komentaryo Hihimayin, ibibay mo Ang bawat isyo Your Honor, please baka kurang sa gobyerno Wala siya sinasanto Mga baho ibibisto trabaho na wala ng personal ang kamaan mabubugula komentaryo pagkatotohanan dito lang malalaman si Bitpay po inyong samahan your honor please inyong pakinggan mga isyo sa ating bayan pag uusapan

Ang bawat isyu, trabaho lang wala personal na, ang damaan magububula, umintar yung mga katutuhanan, hindi lang malalaman, Sige ayun ang yung sangay, nuro nuro Inyong ang is mga isyu sa ating bayan at usapan mga isyo sa ating bayan at usapan Your Honor, please. Philippines. Magkaiba man ang ating pananaw, hindi tayo magkaaway kailanman. Sa dulo, makikita rin natin ang tulay na siyang daan tungo sa pagkakasundo, pagkakaisa at kapayapaan. Your Honor, please. Ben Paipon, the bridge commentator and broadcaster on board. Your Honor, please. In defense of truth, justice, and freedom. Philippines, good evening. Hi, Miss Universe. At your honor, please, good evening and welcome to the program. Your honor, please. Gandang gabi po sa mga your honor, mga may honor. Pagandang <laughs> gabi po sa inyong lahat. Ako po si Ben Paipon. Uh, Nag-aanyaya. Uh, sa dalawang oras na pagmimiig o oh, pagtalakay, alitan po ng kuro-kuro sa ating Your Honor, please. Uh, alas 8 hanggang alas 10 ng uh, gabi. Yan po e eh, lunes hanggang yernes. At uh, syempre may mga balita tayo dito, may public service at meron din po tayo mas marami po komentaryo. Alright? Alin na ho kayo. Uh, magsim magsisimula na ho tayo at uh, tutunghayan muna natin ang mga pangunahing uh, mga pangyayari ngayong araw na ito. Marami pong nangyayari ho eh. Magaganda at hindi po magaganda. Unahin ho natin itong hindi ko yata magustuhan. Pero balita pa rin ho ito eh. Ito ho. Uh, 230. O, oh, Duterte, walang balak na itaboy ang mga barko ng China sa WPS o West Philippine Sea. Sabi niya, sabi ni Digong, malaki ang utang na loob natin sa China. Huwag kang magpapakasangkapan. Huwag <laughs> kang magpapakasangkapan. Ayos! Defensor, Marcoleta nagpamahagi ng ivermectin sa mga QC residents, Quezon City residents. Kahit wala pang rehistro sa FDA, nagpapirma ng waiver sa mga tumanggap. Eto ho. Huwag kang makikiapin. Huwag kang makikiapin. Alam mo ba ninyo? Ha? ang sabi ng DOJ, yung waiver, eh hindi po pwede sa ganitong pampublic eh. Oh, waiver pwede lamang ho sa adultery. Kaya ito, wag kang makikiapid. <laughs> wag kang makikiapid. Ayan, oh, sana ho madinig ni Markuleta at ni Mr. Defensor. At mga kababayan, sumurender na po si Sandra Kam sa Husgado. Huwag kang magsisinungaling. okay. So, sumurender na sa wakas. Sa usgado, paano? May warrant of arrest. Huwag kang magsisinungaling. Ah, o yan ha. Paalaala lamang ho mga yan, mga kapitbahay. Yan ho ang pangunahin natin mga balita. Pero, meron tayong magagandang balita ho eh. Katulad po nito. Pwede na ho mag-apply for ECC. Employees Compensation Commission. Okay? Kung kayo po ay nagkasakit ng COVID o kaya namatay sa COVID. Yan po ang sabi ng DOLE, Department of Labor and Employment. Infected workers may avail of compensation. Wow! Ito ang pinakamagandang balita ho ngayon sa ating mga manggagawa. Ito, it comes at a time before the uh, celebration of Labor Day, May 1st, one day from today. Kasi bukas po, April 30 na, sa Sabado, o oh, Sabado, May 1 na po. So magandang balita ito para sa ating mga manggagawa. Ang sabi po ng Dole, Infected workers COVID-infected workers may now avail of compensation through the Employees' Compensation Commission. At meron din pong bahagi dito ang PhilHealth, okay? COVID-19 is now compensable. Huh? And, uh, ano ito? Occupational disease. So pwede na pong ituring ito na occupational hazard. Ibig sabihin, nakaka nakaka-epekto ito sa mga manggagawa. At totoo naman ho, yung mga manggagawa natin, marami na pong na marami na pong naapektuhan nito, lalong-lalo na sa ating mga frontliners who are working in hospitals. All right? Okay. Ano pa? Isa pang magandang balita ho, Bago tayo dumako sa mga komentaryo ho natin. Uh Meralco extends no disconnection up to May 14. <laughs> oh, maganda ito ha. Maganda para sa mga hindi nakakabayad ng kanilang kuryente sa Meralco. Marami po sa ating mga kababayan ang talagang kapos, nakapos sa panahon na ito. Thank you very much sa Meralco sapagkat ito ho, ay palagay ko, public service na rin po sa kanila. Wala munang disconnection until May 14. Okay? Mamaya po, pag-usapan mo natin yung extension ng MECQ until May 14. Malungkot ang Pangulo sapagkat ayaw raw po, po niya na i-extend ang MECQ. Pero, malaki ang bilang ng mga infected of COVID. All right. So, yan po ang ilang mga balita ho natin sa ating Your Honor, please. Ano ho? Ito ho, pag-uusapan ho natin itong mga uh, for commentary so sa ngayon. Una, utang na loob daw ho. Marami daw po tayong utang na loob sa China. Ho? Oh? Kaya ayaw makipaggira ang Pangulong Rodrigo Duterte. Ha? Huh? Pero bago natin uh, talakayan ho yan, mga mga kababayan. Uh, magandang gabi muna kay Dionisio Poras. Yes, present po, Your Honor. <laughs> good, good evening. John Ariel Carollo. Good evening, Your Honor. Servin. Marie Glado. Magandang gabi, Your Honor. Please keep safe. Maraming salamat po. Then, somebody is watching from South Korea. Hindi ko po babasa ang kanyang pangalan. Huh? magpakikilala ka, partner, ha? Huh? Veronica de la Gente. Good evening, sir. Chloe Celestine from Mindanao po. Wow, love from Mindanao. Good evening, ma'am. Eli Isay Mayaki. Your Honor, please. Magandang gabi po, Sir Ben. Paipon, God bless po. And keep safe at maraming salamat po. May Maymar. Good evening, Sir Ben. Okay? Hello po, Ah, siguro ito yung sa South Korea. Veronica de la Gente from Mindanao. Magandang gabi po sa mga taga Mindanao. Perfecto T. Fordalio, present. Sabi niya, good evening, uh, Perry. Good evening. And thank you very much. O oh, mga kaibigan, na po ang uh, mga online victims at Seven Stag International ng formal complaint against Uh, operators of the online uh, loan sharks at yung Seven Star International Investment Scam. Formal complaint with the NBI, National Bureau of Investigation, sinamahan po ni Tata Ben Paipon. Yan. Mamaya, pagkukwento ano natin, ano ho yung nangyari sa NBI with the Chief Vic Lorenzo. All right? watching from Korea. Sabi ko nun. Jenna Remo, nako ito talaga pangunahin na nagreklamo ito. Jema, good evening. Ang nagtatanggol sa mga inaapi. Tata Ben Paipon. <laughs> Maraming salamat, Jema. Huh? Ramon Mendoza, kumusta po? Oy, good evening, Mon. Good evening. Ben Sales, sharer. Wow, nag-share si Ben Sales. Good evening Tataben. Lilian Gabriel magandang buhay Tataben and miss universe stay safe and healthy. God bless us all. God first. Okay. Magandang gabi po. Ronald Romualdez magandang gabi Tataben. Victims of Seven stag International maraming salamat sa pagtulong sa amin ng mga victims ng 7 stag International. Thank you very much. Magugo kayo maggalala. Angelica Paz. Happy Thursday, Sir Ben Paipon, Your Honor, please, and Ma'am Lynn, at sa buong BSCC family. God bless always, and keep safe, Jerry Arroyo Acuno. Good evening, Tata Ben, Your Honor, please, bukas po. Ay, de, Sa Sabado ho ang programa ni paring Jerry, alauna hanggang alas tres ng hapon, BSCC. Eden Pedralwes, magandang gabi, Sir Ben Paipon, watching from Tugigarao. Marite sa hi Kuya Ben, wala akong internet. Eh bakit ka naka naka-text? O naka naka-post naka na. Ano? Anyway, Kira Arakawa, good evening po Sir Ben. Siguro sa Japan ito. Malu Fernando, oy nag uh, nagkaraoke daw kayo ha? Good evening po Tata Ben. We are watching from Kaloocan. Oy, good evening po sa mga taga Kaloocan. Hmm? Nandiyan ako sa munisipyo kanina. Okay. Areglado, Delhi Kasanyada. Good evening po from Delhi. Magandang gabi po, Delhi. All right? Ah, uh, okay. Yan muna kasi ah, ito. Ma'am Eve M. M. Ramos. Good evening po, Sir Ben Paypon and Miss Universe. Your honor, please. Eve, good evening. Magandang gabi po. Ma'am Mercy, magandang gabi po, Kuya Ben and Madam Ah, uh, God bless po. Nako, Kuya Ben. Nahihilo po ako mula pa kanina. Ako, sana isinama kita dyan sa City Hall kanina. Bernard Samonte. Uy, sa Canada ito. Good evening, a uh, Canada. Good evening, Philippines. Bernard Samonte. Okay? Uh, Daniel po, friend from South Korea. Oh, finally, we have a name from South Korea. Daniel, ang kanyang pangalan. Itala mo na yan, ha? Baka makakalimutan mo natin yung pangalan niya from South Korea. Daniel daw po. Ay, salamat. Nagpakilala. Okay? Ricky Tisoy from Japan. <laughs> Japan. Tondo, Manila. Mm. Ricky, magandang gabi, padre. Jenna Remo, Tatabin, maraming salamat sa effort. Wala, pang, uh, wala pong anuman. Nagsisimula pa lamang tayo. Wag muna kayo magpasalamat. Okay? Uh, masaya. Masaya daw sila, Gemma. Very, very good. I'm happy too. Ha? Huh? Sapagkat at least the... Unang baitang na ho tayo. Unang hagbang. The first step is the hardest. Ho. That is the hardest. Everything follows after the first step. Maniwala kayo sa hindi. Okay? Kira Arakawa. Uh, At ikaw muna, si Bernard Sabonte. Present, Sir Ben Paipon. Sabi ni Bernard. Okay. Uh, acknowledge. <laughs> Kira Arakawa, Sir Ben, maraming salamat po sa pagtulong sa aming mga victims ng Loan Shark. God bless po. Good evening. Yan na sobrang saya. Oh, hindi mapapasubalian talaga. Malu Fernando, ay po tataben, salamat sa pagsama at pag-alalay mo sa aming mga biktima ng Ola. Ah, uh, pogi mo pala in person, no? Ikaw <laughs> naman, no? <laughs> hindi ba ako pogi dito sa ano? <laughs> Corazon Mendoza Viray. mm Magandang gabi po, Tata Ben. Kumusta na po kayo? Sabi ni Ate Cora. Ate Cora, good evening po. Okay lang po kami. Ang uh, Angeli GD. Mabuhay po kayo, Tata ben. Uh, thank you, Miss Jenna. Angeli po from Tagig. Bisunog sunog dyan sa Tagig, Oh, Jenna Remo, Tata ben. Sorry. Kung nagulat ka sa akin, Sexy ko, ano? Tatawin. Ikaw, ang kailangan ng bayan. Ayan. Ang akala ko talaga, lumit na ang katawan ni Jenna. Nagulat po ako. Kasi ang litlit ng katawan niya, sa picture, sa, sa Facebook, pagkita ko sa kanya, what? Anyway, Jenna, there is still time, my friend. Ganda naman. Ang ganda-ganda naman si Jen. O, di ba? Alright. Salamat po sa pagtanggol pagtang sa mga victim ng Seven Stack. Oh, siguro kasama ito si Daniel. Maraming salamat din po sa pagpapasalamat po. Justy Ken, Bonly Meneses. Maraming salamat po Tato Ben sa pagtulong niyo po sa amin mga biktima ng Seven Stack. God bless po. Keep safe po. Always. Wow, talaga. I'm Sharon from South Korea. Wow, Sharon from South Korea, dalawa na sila. Baka hindi ko mapansin yan pag sa susunod, ha? Sharon from South Korea. Thank you, sir. Sa pagtulong niyo po sa sa, sa my file. My file ang kaso sa Seven Stag International. Yes. We have finally made the first step, talaga. And I'm very happy. For the accommodation given to us by the national bureau of investigation lalong lalna sa hep happy mismo ha ah, ng anti -cri uh, cyber crime division mr Vic lorenzo po ng nbi the leader of uh, ola mr perfecto bordalio was also present okay alam ko hinahanap ito ng mga uh, nag uh, ng mga naluloko eh pero malakas ang loob at yan ang isang uri ng isang tunay na leader. Pabuhay ka, Perry. Ha? Pabuhay ka, Perry. Ganon din sa iyo, Jenna. Uh, you are true leaders. Oh? Pabuhay po kayo. Kayo ang dapat pasalamatan ng inyong mga kasama. Okay? Ariglado. Lalong-lalo lalo din po sa mga kasama ni Perfecto. Nandyan po si Rosa Mia, uh, si Malu, at Angel's Eye. Panita ko ho, nagkakaraoke uh, na ho sila ngayon. <laughs> sa 7th Stag, nandun naman po si Ma'am Jenna. Oh, talaga naman pong panlaban, palaban ho sila eh. Jenna, si Eming, at saka si Kylie Snow. Kylie Snow was not present there personally, but uh, meron po siyang ipinadala. Alright? Okay. Hmm? Okay. So, Ami? Emmy, Emmy, all right, thank you very much. Josephine Roquero, good evening po, Sir Ben. Paipon, Miss Universe, your honor, please, and take care of your health. Blessed first day. God bless always. God first. Hindi, na tayo, hindi tayo talaga iniiwanan ni jo, Josephine Roquero. Every, every program that I do, nandyan po si Ma'am Josephine. Loyalty Award, Ma'am. Meron ka. Ha? Ipanalangin mo, malapit na po ang Pasko. <laughs> At siyempre ho, si Ma'am Mercy Ma'am Mercy, talagang loyalty award Panalangin ninyo, ha? Mapadali ang Pasko Ramlilyan, <laughs> <laughs> ganun din po sa inyo Thank you very much Kas Ni Good evening, Sir Ben Watching from Mindanao Alam ninyo, meron tayong titig ng scam ho nangyayari na po dyan sa bakolod. Oh, Bacolod. Kaya pinag-uusapan nun natin kanina, Bacolod Chicken. Oh, hindi ko lang nakuha pa yung mga pangalan ho, ng mga... Nandun po sa NBI kanina. Eh. Dumating ho sila. Eh. Oh, kanya nga lang, hindi na po natin uh, naasikaso masyado sapagkat pagkat uh, nakatutok po tayo dito, sa dalawang kaso na itinail ho natin. But I promise them, we will look into their problem too. At uh, titiyakin ko na baka kapag uh, file din po tayo ng complaint kung kinakailangan uh, ah, sa NBI or any government agency that has concern sa kanilang problema. Christy Bell de la Gente, Good evening po. Watching from Coronadal City. Wow, dumadami. Ito kasing Radyo Pilipino all over the Philippines. So ito mga kaibigan, eh, wala tayong magagawa. Ha? Eh. Huh? ah uh, nada, nadadating na ho ng mga ng uh, ng Radyo Pilipino ho ang uh, ang uh, buong Pilipinas ho sa pag eto uh, ito very very uh, very ho itong kasama ho natin si Lord Roy De La Cruz ha huh? at thank you uh, Kathy sa pagbibigay tiwala sa inyong abang likod tatapin 5 pon okay huh? yan of sa kabila alas stress ng hapon hanggang alas 4, Radyo Pilipino. Diyan nag-umpisa itong pagtutuko natin sa kaso ng uh, Seven Stag International. Ganon din po sa OLA. Okay? Pero dito nag-umpisa naman ang uh, OLA dito po sa ating PSCC. Alright. Minda Ramos. Good evening po, Sir Ben. Annalisa Sali. Watching with Tatay Ben. With you, Tata Ben. <laughs> okay? Uh, sino ito? Jenna sa lahat ng Seven Stag International Victims, manood, andito lahat ng tanong nyo. Sorry kung di ko kayo masasagot. Gusto ko kasi si Tata Bin ha? Ah, ang sasagot. Ito gagawin nun natin. Gagawa po ako ng uh, uh, video. Ha? Ah, video. Uh, I think it's uh, about time na gagawa tayo ng ganito para hindi po mabubura at matatandaan po ninyo. Ah, pwede ninyong babalik-balikan. I will I will do a video for you. Lalong-lalo -lalo na sa mga biktima ng Seven Stag at saka sa Kasaola at sa yung isang susunod. Meron pa. oh, meron pa. Meron po mga biktima po ng mga insurance company so. Oh. Diyos ko po mga kaibigan, pati ba naman mga insurance company? ah, Nang i-scam na rin. Nang, nang, luloko na rin, oh. Ay, Panginoon ko po. Thank you so much, Tatay Ben. Sabi ni Annalisa Sally. Deli Castaneda, pabati po kay Jerry Cablao uh, ng magandang gabi sa Batangas City. Uh, Jerry Cablao from Mam Ma Deli Castaneda. Hi. Analisa Sally, Tatay Ben. Kami po yung mga RGS Bacolod. Ah, ito si Analisa Sally. Uh, RGS Bacolod. Manok. Oh. <laughs> <laughs> Nagka, nagtatawa ako kami kanina kasi dinagdagan ko yung taga-bacolod daw sila. tayo taga-bacolod manok. oh, <laughs> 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 uh, na, no? Okay lang. So, ayan. RGS Bacolod. Okay. I will, I will be hearing your, your, your problems very soon. Ha? Huh? Bago kayo mag-alala. Jenna? Remo, guys, maniwala kayo kasi si Tata Ben, ang PA niya, isa ding victim na mga scammer. <laughs> They heard everything about the problem, oh, <laughs> from my PA. At meron po siyang sariling uh, karanasan. At alam po ba ninyo talaga, nagtagumpay, napakulong. Hindi lamang po napakulong, ha? Huh? Nakakulik. O, oh, ayan, ha? Tinulungan din po natin. Okay, ariglado. Kira! Arakawa pogi po. Uy. <laughs> ano sa personal o dito sa ano uh, Facebook live. Okay, RC Babaw, God bless and may God guide you always. RC Babaw. Mary Ann Agalos, Marie, salamat Tata ben Paipon at kay Madam Jenna Rebo. Salamat po talaga. Nawa po ay makamit na natin ang justice. I am seven stag victim Oh my goodness. Talaga, grabe ho ito eh. Ha? Conrado Brotonil, gandang gabi po Kuya Ben. From Nueva Ecija. Alright, Ricky? Pre, Pogi, watching ako. Alam ko, mas Pogi ka, partner. <laughs> Ay, pagka nakita niya si Tisoy ng kabataan niya, nakuha talaga. Meron siyang kahawig na artist taong araw eh. Ha? Hindi ko na matanda kung sino na yung pangalan niyan. yun. Mabuti na lamang nawala. Wala na akong kalaban eh. <laughs> Silent Flores Hidalgo. Huliin na natin ang mga scammer tatamin. <laughs> yes. O, sama ka, ha? Sama ka. Uh, hindi, hindi makakalusot yan. Hindi makakalayo yan. Maniwala ko, the Philippines is small for scammers. Angelica Abarca. Maayong gabi, Sir Tata Ben Paipon. God bless you from Iligan City. Wow, talagang dumadami po mga taga-Mindanao. This is very good. Ah, magandang uh, gabi po sa lahat ng mga taga Mindanao. Mabuhay po kayo. We are happy that we can reach you now. o ano tayo. Send us your opinion, send us your reaction. Comment sa nangyayari po. Hindi lamang po dito sa Mindanao, kung hindi sa Luzon, sa Visayas. This is our country. We have to protect and love the Philippines. Iisa lamang pong bansa ito para sa ating mga Pilipino. Efren Ramos Abariantos. Gandang gabi, Tata ben. Watching from Naga City, Bicol Region naman. Wow, talagang all, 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 over the world of the Philippines already. Ha? Ayos ito ah. Jenna, Tata Ben naman eh. Dana <laughs> <laughs> uh, Dumongas, Sir Ben, sama kami sa susunod. Uh, sa, sa, Sunod, support po kami sa totoo lang kung di pa po matigil ang ola, baka madami na lalo madepress at magpapakamatay. Sana tuluyan na silang maraid at mapasara. Di na mag-operate. Loan Shark, proud member po. Thank you. Ayan, thank you very much. generemo Remo Tataben. O, oh, huli, mga kagrupo ko. <laughs> Talaga naman. Dana, Dumbongas, God bless po sa inyo, Sir Ben. Ronald Romualdez, masaya kami tatabin sa pagtulong mo sa amin na mga biktima ng uh, Seven Stag International. And Angel's Eye, oy! Uh, hindi ko nadidinig ang uh, boses niya sa pag-out. Eh. Angel's Eye, magandang gabi po, Sir Ben Paipon, Your Honor. Thank you sa effort po ninyo, Sir. Kasama po ng inyong staff Thank you very much. Yan. Angel's Eye. Itong si Angel's Eye ho, mga kaibigan. Sa totoo lang, uh, hindi po talaga nagpakilala. Hinahanap-hanap ko po siya. Yung pala eh, nandun sa tabi ko. O, oh, sumisiksik eh. <laughs> Naniniksik ko. Kasi gusto magpapicture. Oh, madami kaming picture. Pero hindi ko siya nakilala. Hanggang sa nakauwi na ho kami, hindi. Nasaan si Angel Sai? Malaman ko lamang, ho. Oh, kung saan siya nandoon. Nagkakaroke na sa bahay ni Ma'am Ro Ma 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 Rosa Mia. O. Oh, Ipinagtapato nila. Ayun, nakita ko rin si Angel Sai. Nako, ha. Salbahe ka talaga. Sila <laughs> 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 Flores Hidalgo. Diane Velasquez Daryl Dizon. Hmm. Tata Ben, andito na, nama, namin, uh, naman po ako lagi. Naka-play lang, cellphone. Pero sexy talaga yung PA mo. Tata Ben, really? <laughs> <laughs> Elena, Oliver, Noya. Good evening, Sir Ben. From Mindanao. At dami Mindanao. Really? Okay, ah. Huh? Analisa Sally, Tatay Ben. Kami po yung RGS Investment po kanina. Pakolo Chicken pathology can kamami kamasis al monte nitora good evening po sir ben pipon god bless at bernard sabonte bas okay sa akin ang nbi okay yan at inaasikaso yung case ng scam para ang mamamayan maniwala may justisya pa justice should prevail ay ikulong yung mga scammer that is what we have been promised by the Anti-Cybercrime Division of the National Bureau of Investigation. Napakabit po yung hepe nila. Ha? Mas, uh, very humble, very down to earth. And uh, wala akong ano, kahirap-hirap sa makipagpalagayan ko sa kanyang kalooban. I, I appreciate it. Uh, Chief Big uh, Vic Lorenzo, pabuhay po kayo. Sana dumami pa ang katulad po niyo sa gobyerno. Alright. Alright, mga kaibigan, saglit lamang ho. Itutuloy po natin yung pagbati mamaya. Analisa Sali, Tatay Ben, pa-shout out po kanina. Sir, Sergio Azuela, Yuan, Dingin Bayan, Wilma Samora, Sir, Andrew, Gan, and Nilda Pasindo. Binabati kayo ni Ana Lisa Sali. Good evening. Bea Ne. Good evening po, Sir Ben from Batangas. And, uh, alright, okay na ito. approve na. O, mamaya naman ho yung iba, itutuloy ho natin ang pagbati po sa inyo. But in the meantime, payagan naman nyo ako uminom ng tubig. Hmm? Ayan, nakainom na po ng tubig. Saglit lamang po, at uh, hindi ko pwedeng palampasin kasi. Hindi ko na maintindihan ano ba talaga, kuyang? Kaninang umaga, habang nanonood ako sa TV, parang, even my PA, PA ho natin, napansin ho niya, si Pangulong Duterte, ho, ay uh, mukhang pumapabor na na itaboy na ang mga barkong pandigma ng incheck dyan sa West Philippine Sea. Oh, I thought that was the yung, yung pag-iisip na po ng ating Pangulo sapagkat ang uh, mga sundalo natin gusto niyo talagang wala na ho yung mga barkong pandigma ng mga Chekwa dyan sa West Philippine Sea. Ganon din po ang pananaw ni DND Secretary Lorenzana. Ang AFP Chope staff po natin talaga namang ayaw na nila. And I thought na yung sinasabi ng Pangulong Duterte kaninang umaga, eh sumasangayin na rin siya. Oh, ay, ako, ang problema, nitong gabi, nanunod po ako ng uh, newscast, ay iba na ho ang takbo ng utak ng Pangulong Duterte na naman. Bakit ho gano'n? Eh, eh, itong binalita ho natin, Duterte walang balak na itaboy ang mga barko ng China sa WPS. Sabi niya, malaki ang utak na loob natin sa China. Dahil daw po sa Sinovac. Pero hindi sinasabi ng Pangulong Duterte, ang dami nang ipinangako ng China sa Pilipinas na tulong build, build, build. O tingnan nyo, hindi umaandor ang build, build, build ng Pangulo. Pinangako, ano yan? Pinapunta sa China, ho. Pero, inuna po ng China ang pagsangayon ng Pangulo na huwag siyang gagalawin sa West Philippine Sea. O? Oh. At bibigyan siya, pinangakuan po. Pinangakuan. Bibigyan siya ng Sanyawak. Nakarating naman po yung Sanyawak. O? Oh. Pero yung mas malaking tulong na ipinangako ng China ay hindi po dumarating. So saan ang, saan ang utang na loob po ng, ng Pilipinas o dito? At bakit ho ipagpapalit po natin ang ating bansa sa utang na loob? Kinukuha na nila ang ating Pilipinas. So, kinukuha na po ng China. Ayaw pang kumibo ang ating Pangulong Rodrigo Duterte. Utang na loob. Ayaw makipagdigma. Eh wala na ho tayong teritoryo gagawin na po ang Pilipinas na probinsya ng China. Papayag po ba ang mamamayang Pilipino na gagawin pong lalawigan ng China ang Pilipinas? Kayo, bukang uh, nag-iba ang hiihip ng hangin. Nakala ko eh, pupurihin ko ng Pangulong Duterte. O, eh. oh, kaninang umaga. At nagtataka ako, oh, bakit Nakikita ko sa telebisyon ang Pangulo sa umaga. But that was a rare occasion. Sabi ko, ma, nandito ang Pangulo. O <laughs> pagdating ho sa gabi, iba na po ang, uh, ang pananaw ng Pangulo natin. Jesus Mariano Garapon. Pagkatapos nahihiya daw po siya, at nalulungkot, humihingi po ng paumanhin. At hindi po niya, mapigilan na hindi i-extend ang MECQ up till May 14. Nagsosorry po sa atin. Bakit po magsosorry ang isang tao sa kanyang kapwa? O? Eh siyempre ho, nagsosorry sapagkat merong hindi magandang nagawa sa kanya. O ganyan siguro ang ating Pangulo. Kaya, na, kaya nalulungkot daw po siya at nagsusorry, humihingi ng paumanhin sa taong bayan sapagkat naging palpak ang response ng gobyerno sa COVID-19 virus. And that is a fact. Palpak ang uh, ng Pangulong Duterte at ng uh, gobyerno natin sa COVID-19 virus. Malala na po ang sitwasyon sa India. Pero sa kalagayan natin, mga kaibigan, napakalala na rin ho ito eh. Sa Southeast Asia, tayo po ang pinakamalala eh. I think second only to Malaysia. Pero matindi ho ang lagay ng uh, ang sitwasyon po natin dito. Gusto man po ng pamahalaan na magluwag na po ang ating uh, ekonomiya, hindi po pwede. Nandiyan yung virus eh. Na hindi po ginamot, hindi po pinagal, hindi po inasikaso sa tamang pamamaraan ng ating gobyerno. Marami po ang mga health experts na nagsasabi pinabayaan po ang testing, pinabayaan po ang tracing. Sa totoo lamang, oh. wala naman pong testing na talaga ginagawa. Eh. Wala nang test kit na binibili eh. kasi wala na yata pambili ng ating gobyerno. Nakakahiya eh. Pero ang, ang laki ng utang panlabas ng ating gobyerno, trillion, saan napupunta ho ito? Inuutang ho yan, para dito sa pandemya. Saan na pupunta ito? Uutang na naman po ang ating gobyerno sa ADB. Hindi ko alam kung paano, saan po, saan po nila gagamitin ang uutangin ho ito. Malapit na talaga ang eleksyon, ano ha? Malapit na ho ang eleksyon. Pero ang pinakamalungkot ho dito, we have here a president that refuses to defend our sovereignty against foreign aggression ho. Mga kaibigan. This is very clear. Ayaw niyang itaboy ang mga incheck sa West Philippine Sea because may utang na loob tayo sa sa in Sino nagkalo nagkaroon ng utang na loob? Sino nakipag-negotiate? Sino po ang nakipagkasundo? Magkano? Ang dahilan. The Filipinos never knew that. Ayaw aminin po ng gobyerno natin na meron pong ginawang verbal na kasunduan ng Pangulong Duterte with China. What was that? Ano po yun? Ito na po, ito na po ba ang tinatawag na utang na loob ng ating Pangulong Rodrigo Duterte? I do not know really. Hindi ko alam. Ha? Pero nakakahiya naman po ang ating uh, bansaho, bansa ko. Nakakahiya ang ating uh, gobyerno pagkat pinagtatawanan nung tayo ng ating mga kapitbahay sa Asia. Meron pang sinasabi ang ating Pangulo, sinisisi po niya Amerika. Dahil hindi daw po tayo ipinagtatanggol eh. E bakit hindi niya tanungin ang kanyang sarili? Nahingi po ba siya ng tulong sa Amerika? Oh? Nahingi po ba? Nahingi po ba ng tulong sa ating mga kapitbahay na Asyano na meron din pong problema sa South China Sea at pinakamkam din ng mga incheck. Wala ho eh. Sa Europa, meron bang uh, pakikipag-talakayan uh, ng ating Pangulo para tulungan siya dito sa problema natin sa West Philippine Sea? Wala po. Bakit? Kaibigan niyang China eh. <laughs> ha? Kaibigan po niya ang China. That is it may utang na loob daw po tayo. Oh, pero ang laki ng mga ipinangako ng mga in-check sa Pilipinas so, with Mr. Duterte na hindi po tinutupad. Tanungin nun natin kay Pamulong Duterte. Tanungin nun nyo kay Mr. Roque kung may masasabi po siya. Oh, huh? tanungin nun nyo. Ay, nako talaga. Alright. Sampung minuto bago mag uh, alas 9 ng umaga. Keep safe always, Sir Ben, sabi ni Josephine Tale Dilio. Salamat po, ha? Ma'am Josephine, thank you very much. Salamat po, Sir, sa pagsama kanina sa NBI. Ayan, thank you very much din po, ha? All right. Ito pang isa na hindi ko maintindihan, no? Palibasa ano mga matataas na official ng ating pamahalaan, kaya nilang lumabag sa batas. I am referring to two congressmen who boldly defied the law and distributed ivermectin to their residents in Quezon City. Maliwanag po na wala pang registration ang ivermectin para i-distribute, ibenta o kaya ipamahagi sa mga mamamayang Pilipino. Okay? Wala pang registration, kaya bawal po ang distribution, sale, or ibigay. Okay? Gamitin. Walang registration. That is the law. The FDA law. Hindi po rules and regulations lang ito, mga uh, uh, kababayan. Hindi po rules and regulations lang ito. Batas ng FDA ito. Bawal ho kung walang registration ng FDA, hindi po ninyo pwedeng ipamahag. Eh, itong dalawang mokong na ito, ho, oh, mga kaibigan, palibasa, ah, congressman, wow, sila po yung nagpatigil sa prangkisa ng ABS-CBN. O oh, nga naman, oh, kung nagawa nila sa ABS-CBN, Ivermectin lang, hindi nga pa pagsalita ang Ivermectin. Eh. Oh? Wala namang lalaban sa kanila. Eh. Wala namang magdedemanda. Oh. Pero titignan natin, ha? Kasi may paglabag sa batas ito. Maniwala ko, mga kaibigan, paglabag sa batas ang ginawa po ni Marcoleta at Defense Office. Bakit oh? E paano nga naman? Nagpamahagi po sila ng ivermectin sa mga QC residents kahit wala pang rehistro sa FDA. Pangalawa ho, nagpapirma po sila ng waiver sa mga tumanggap. Waiver ho, na walang magiging kasalanan ang uh, mga nagbigay ng ivermectin kung may mangyari sa mga tumanggap. Ibig sabihin nun, walang kasalanan si Duterte, hindi uh, naman si Duterte in fairness, Mark huh? Marcoleta, walang kasalanan. Defensor, walang kasalanan. Pero alam nila wala pang registration kasi hindi pa po tapos ang clinical trial for this drug. Who are they to distribute? Who are they to defy the law? Mga uh, kababayan ko. I do not know what's in the head of these two congressmen that they insisted to distribute ivermectin kahit alam po nila labag sa batas. Ang sabi nila, we are at war with the virus. Really? <laughs> I thought medical practitioners are at war with the virus. Hindi po yung congressman. <laughs> alam niya ang buhay na ito. Bakit po yung mga congressman? Ha? Nakikialam na po sila sa trabaho ng mga medical experts. Ito'y maliwanag po, usurpation of function. Ha? Huh? Usurpation of function. Pero hindi po yun ang krimen. Ang krimen ho, mga kaibigan. Ano sabi ni uh, uh Justice Secretary uh, Guevara? Uh, the DOJ says, wala bisa yan. Uh, yung, ibig sabihin yung waiver. Maliban kung ang gamit ay para sa pribadong kaso. Katulad po ng Adultery. <laughs> o oh, yan ah. Yan ang sinasabi ng DOJ sa waiver na ginamit po ng dalawang kongresista. Pinapirma po nila yung mga tumanggap ng ivermectin para walang kaso si Barcoleta at saka si Defensor kung magka-aberya ang gumamit ng ivermectin. Walang bisya yan, sabi ng uh, DOJ, Department of Justice, through Secretary Guevara. Kasi yung waiver ay e para lamang po sa mga pribadong kaso. So again, this is the second, the second uh, case na pwedeng isampa laban dito kay Marcoleta at Defensor. But who will file the case? We, not, we didn't even see a trace of any policeman military or the AFDA or the Department of Health at the site. kaibigan, in other words, they were free. Bakit po ganun? There is a clear violation of the law sa ginagawa ni Marcoleta at Defensor. Pero wala si De Bold Sinas. Where was Mr. De Sinas in that particular occasion? Definitely, surely ho, alam ni Mr. Sinas na yung dalawang kongresista po ay lumalabag po sa batas. But the Bolsinas was not there. Nandun po ba siya, Mr. De Bolsinas? Did you see Mr. De Bolsinas? Malaking katawan yun. Malaking tao, malaking tao. Hindi nag-exercise po yata yun. Hindi na nga yata makalakad eh. Oh? Pero malaking tao yun. Did you, did you see him there? Any of his representatives? Ha? Huh? Wala? Jesus Mariano Garapon. Ano kaya ang nangyayari sa buhay po natin, oh, mga kaibigan? Samantalang yung mga mga jeepney drivers so natin nagpapalimos lamang, oh, pinagbintangan na lumabag sa protocol, health protocol, tinulong! Now tell me, where is justice here? Nasaan ang katarungan dito? Bakit wala man lamang sumita sa dalawang gunggong na mga kongresista ho? na pinipilit nila ang kanilang katwiran. Natama daw ho yung kanilang katwiran. We are at war. And therefore, kahit ano ibigay ho natin sa tao, eh hindi well, pa nga sigurado ang kaligtasan mo kung uminom ka niyan. Ah, paano na yan kung magkaroon ng aberya? Ay walang problema po, Mr. Paipon. May waiver ho sila eh. Ah, ganun na eh. May waiver. Kaya, eto mga kaibigan ipinasusubo nila ang kanilang mga kababayan para sa kanilang political stature, para sa kanilang pangangailangan sa politika. There is no other reason for this. Meron po ba kayong naisip po, mga kababayan ko, na dahilan ni Marco Leta at uh, Mr. Defensor para gawin ang kanilang ginawa, paglabag po sa batas? Tanungin po niyo si Mr. Guevara, dalawang beses pong nagpalabas ng statement. Ha? Hindi siya makasangayon sa si ginawa nitong dalawa. Pero hindi niya sinasabi boldly. Ha? Pero nagpapahiwati. Ha? Yun waiver na lamang po. Meron pong paglabag na yan. E yung pong pagpamimigay ng gamot na walang registrasyon ng FDA Chakho paglabag sa batas nilabag si the Dewey ng dalawang kongresista wala ho si the bold Sinas doon sa si area where they distributed the medicines. What, can, what kind of country do we have? Anong klase oh ito, mga kababayan? ko? Huh? Ano ba, ano itong nangyayari sa buhay po natin? Bakit umiiral po ang pagsuway sa batas kung ang nag ang sumusuway ay mga kongresista na ho natin? Spokesperson sumuway po sa mga health protocols? Hindi po yun imbisigan sapagkat is spokesperson ng Pangulong Duterte, the bold sinas, nagmanyanita ho, hindi po pinaimbisigan ng Pangulo sapagkat itinalaga niyang PNP chief. Eto, dalawang kongresista ho, nagpamigay ng ipinagbabawal ng gamot ho, ng pamahalaan. Hindi po hinuli. Bakit nyo huliin yung mga gumagamit ng droga? Huh? Bakit po niyo hinuhuli sila? Hindi po ba kahalintulad po nito? Ah? Illegal drug po yan kasi walang registration eh. Kahit ano pang sabihin ni La Marcoleta at defensor ho mga kaibigan, kung ang droga na nandito sa Pilipinas, if it's not registered with the FDA, that is an illegal drug. O sabihin po niyo sa akin kung hindi totoo yan. O ano yung hinuhuli ng mga polis? Yung mga kababayan natin maliliit na gumagamit ng illegal na droga. Ayun. Inakasuhan po sila habang buhay po sa kulungan. Pero ito si Marcoleta, maliwanag ho, defensor, maliwanag pa sa, sa, sinag ng araw ho na lumabag po sila sa batas. No matter what position they have, they are not health experts and they do not know what they are saying. Huh? Hindi po nila alam yun. Hindi nila expertise yun. Ang mga eksperto natin nagsasabi po, hindi pa po tapos ang clinical trial, ivermectin remains unregistered drug and therefore it is an illegal drug. Anong sasabihin po ni Mr. DeVold Sinas? Okay? All right? Okay. Exactamente ho. Alas 9 ng uh, gabi. <laughs> Sandali lang ho. Iinom lang ako ng tubig. Bukang uh, napapalakas po ang tinigo natin. Pero walang problema ho yun. Meron po tayong gamot. Uh, Inire-recite ako sa atin ng aking personal na doktor, si Dr. Franklin Giza <clears throat> retired na po, na doktor ng Department of Health. Alright. Mm. Gusto po niyong mapakinggan muna yung ating, ano, yung ating... Uh, Magchat-chat -cha muna kaya tayo. Ano? Ha? Huh? Wala, hindi hindi pa po pwede. Ha? Huh? Hindi ba 'le? Okay. Tuloy-tuloy na una natin. Ha? Huh? Jenna Remo uh, ano? Eh, dire diretso na huh? 'yon. Ha? Oh. Ayun, ayun pala, minanagkaka-problema pa rin pogi nating reporter eh. Madali yan. Oh, huh? kahit hindi ko na mababasa yung uh, lead, lead, lead ng uh, balita, eto na ho, mga kaibigan, patinggan na po natin ang kabuuan ng balita ng ating reporter, si Nestor Pogi. Kagitla, Nest, gandang gabi. So tatapin, magandang gabi sa Ang mga manggagawang Pilipino na nahawahan ng COVID-19 ay makakatanggap ng naangkop na kabayaran mula sa gobyerno sa pamamagitan ng Employees' Compensation Commission. Ito ang inihayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III na nagsabing inaprobahan ng ECC Board ang pagsasama ng coronavirus disease sa listahan nito ng mga sakit na naugnay sa trabaho. Sinabi pa ni Belio na ang komisyon ay naglabas ng Board Resolution No. 210414 na tumutukoy sa mga kondisyon para sa kakayahang bayaran ang COVID-19 sa ilalim ng Annex A ng mga sinusulang patas sa bayad sa mga empleyado. Samantala, sinabi naman ni ACC Executive Director Estela Cipagan-Banawis na narapat lamang na bumuo at magpasa ang komisyon ng mga patakaran na mabisa at mahusay na tutugon sa kasalukuyang sitwasyon at nagbabago ng mga pangangailangan ng ating mga manggagawa. Sa panahon ng pandemya, ang ECC sa pamamagitan ng Board Resolution No. 200307 inatasan din ang Social Security System at ang Government Service Insurance System na streamline ang pagproseso ng easy claim ng mga manggagawa para sa mga sakit kabilang na, na ang covid-19 na nakuha sa tungkulin sa panahon ng pagsiklab ng pandemic para sa your honor please ng broadstream cast communicators ako si Nestor Kagitla ng uulat Thank you Maraming salamat, tareng uh, Nestor. Yan ang isa sa mga sinasabi kong magagandang balita kanina. At least we have this uh, uh, official statement from the Department of Labor and Employment na ang uh, COVID uh, virus oh, is already compensable. Ang ibig sabihin, pwede nang bayaran ng gobyerno ang uh, ginag- ginastos. Oh, may may, uh, may amount yan eh, pero malaki po ito. Uh, may amount yan, uh, babayaran po ng gobyerno sa hospital. Alam niyo may mga manggagawa tayo na inabot po ng indulto sa virus na ito and their bills have gone up to 1 million pesos or over 1 million. E eh, paano babayaran ng isang manggagawa ang isang million? So nakita naman in fairness to the government today, nakita po nila yung uh, problema na ito. And I think nag-usap-usap po ang mga pinuno natin at napagpasyahan po nila na uh, sabihin, there is now a presumption of compensation. Ibig sabihin, pwede na ho i-compensate ang mga nagkasakit sa COVID-19 virus. This is good news pwede nating pasalamatan. Baka sabihin po nyo, hindi po nating uh, uh, yung pinupuri ang ating gobyerno kung meron silang magawang maganda. Tama ko yun. Tama ko yun. Pinupuri ko talaga. In fairness. Hmm? Sino man ang nag, uh, nagpanukala uh, nito, uh, I would like to find out, mas lalo ko siyang pero the, the, president has already approved this eh. So ito ho mga kaibigan, uh, maaring hindi pa batas ito eh. Pero pwede nang magsimula daw po. So even the PhilHealth is involved here and then the Employees Compensation Commission which will shoulder uh, the most part of this para sa ating mga manggagawa. Marami hong hindi nakakakilala dito sa Employees Compensation Commission ito po ang nagbibigay po ng uh, insurance ng ano ng uh, ng compensation kabayaran sa mga nagagastos ng mga empleyado na nakuha nila habang sila po ay officially enrolled as an employee of a company ayan okay yan po ang uh, responsibility ng employees compensation Commission. At, ito ngayon, isinama na po nila itong virus na ito, COVID-19, sa compensable for the, to the workers. Ang ganda noon ito. Mga kaibigan, malaki ho ang gastos ho dito sa hospital ng mga nagkakasakit. So, pwede ho yung nagkasakit. Kaya yung mga gamot ninyo, isa sa po yan ng ating pamahala. Kung hospital po ho kayo at lumobo po ang babayaran ninyo, meron pong malaking bahagi na isa sa inyo o babayaran ng gobyerno sa hospital. Maganda ho ito, makakatulong ng malaki sa ating mga magagawa at hindi na po sila ma i-stress. <laughs> Angel Zai! Hehehe, nahihiya po ako, sir. Bakit ka mahiya? Totoo naman, eh. <laughs> ha, di ba? Totoo naman, eh. Pero ang baba, ang babait po ng mga nakasama ho namin kanina uh, very, very talagang uh, accommodating ho sila. All smiles, kahit may problema. Natutuwa po ako sapagkat uh, napakasaya po kami. Nagagalit na, na, nagagalit po nga yung mga tagi-NBI dahil wala na ho kaming, uh, parang wala na ho kaming social distancing eh. <laughs> Pero I hope, naintindihan po ng mga tagi-NBI na para ho kaming nag, nagbabanding ho eh. Para 'ho kaming uh, nagkaka nagre-reunion eh. Parang magkaka magkakaibigan na 'ho sa matagal na panahon. Yan po ang pakiramdam ko po kanina eh. Huh? kanya Pasensya na po sa National Bureau of Investigation. Kung medyo may nilabag po kami sa protocol. Ano po? Pero hindi po namin tinanggal ang aming mga face shields at mga uh, face masks. Medyo madikit lang po kami nagpapa-picture 'ho kami sa baba na 'ho eh. Ha? Nagpapapicture na ho kami sa buway. Ah, eh, tinaboy na ho kami ng mga taga NBI. At okay lang naman. Ho. Hindi po kami ito nagdaramdam. Ah, kasi kailangan naman ho yan. Sila rin po ang mapapa ah, mananagot ho dun eh. Pagka na-post na namin sa mga Facebook-Facebook accounts natin. Ha? Ah, yung mga banding-banding ho doon sa mga ah, pangalan nito. Ah, baka mapagalitan po ang mga NBI. But pasensya na ho kayo. We are sorry about it but we felt we were having a bonding para kaming nagkakareunion ng mga magkakamarkada, magkakamag-anak uh, sa isang lugar. O, ayan po ang pakiramdam po namin kanina. Masaya po kami na, na gumawa ng paraan para maka, makamit ang katarungan para sa mga biktima ng online lending uh, scam at Seven Stag International. Yan. So maraming salamat sa mga tumalo sa ating pagpapail ng official case sa NBI laban sa mga operator ng online at Seven Stag International Scam. Alright, Alan Valdez, Seven Stag. Good evening. Uh, Jenna Remo, opo sa group namin. Tatapin dami na victims na sa Mindanao. So mga biktima din po ng Seven Stag, ito mga nag-chat-chat na po sa atin. Huh? Is this a group of seven stag international from Mindanao? Pati sa Bacolod, meron na, ho, pero ibang klase naman daw doon, hindi po yung seven stag. Yung high five po, mukhang itinigil din. Uh, itinigil pa. I don't know if the seven stag still continuing with this, its operations. Na po, itinigil muna yan. Gusto nilang ipalit itong high five, pero I don't know uh, what is the latest on this. Pero makikita na po natin yan because there is now an official case filed with the NBI against these scammers. Okay? Alright. Angel Sai, nahiya lang po sir. Kaya tahimik lang po ako. Pasimple lang po ng tabi. Pa-picture-picture. <laughs> nagtataka nga. Pati yung PA ko nagtataka. Nasaan ba si Angel Sai? O yun. Hanggang sa pag ho namin, hindi namin nakita. Kanina lamang o, oh, na nagkakantahan na sila kay Ma'am Rosa Milla. Yun, doon po kami nagkakakilala. Kanya, okay lang, approved. Pero ang totoo niyan, oh, para kami mga magkakapatid, para kami mga matagal na magkakaibigan, nung matapos po kami mag-file, nung nasa baba na po kami ng NBI, it was fun for me. Alright? Na tumaba po ang puso ko doon. Okay? Maraming salamat po sa inyo. Ah? Napakabuting tao kayo at dapat po, hindi kayo na ng mga panluloko. Di ba? All right. Oops. Ah, uh, Ben Panla, hello po. Good evening. Oh. Uh, sino naman? Bernard Monte mat matagal na ganyan si Duterte nang tumatakbo siya presidente sabi niya mag jet siya at itatayo niya bandera ng Pilipinas yun pala joke lang inutil na Duterte. Ayan o, oh, ang sabi, hindi, hindi ho ako nang sabi niya na, si Mr. Bernard Samonte, kaibigan ganun natin from Canada. Alright, thank you very much, Bernard. Uh, ben Padla, uh, merong pang dagdag, time to fire, duke. Digong, niloloko ka lang, ni duke. Diyos ko po. Sa live, I'll sail. Magandang gabi po, your honor. Watching from Lukban, Quezon. Meron din po mga tagi-Quezon kanina. Oh, uh, salamat po sa support nyo kanina sa aming mga biktima. Ganon din po kay Sir Perfecto, uh, T. Bordalio at Miss Angel. Ayan. Chalea Malyari. Good evening po, Your Honor. Thank you po sa tulong nyo at lahat ng Ola. Okay. Thank you very much also. Ha? Huh? Uh, Chalea Malyari. And sa Live, Your Honor, nawapo po magpapagtagumpayan po natin ang ating pinaglalaban dahil sa tama po tayo. At nasa po, nasa punatin ang Panginoon na gumagabay sa atin. Okay? Araw-araw. Salamat po. Stay safe po. Ayan. Thank you very much. Okay? Bernard, uh, Bernard, God bless po sa ating lahat ang gobyerno ng Pilipinas kasi ngayon, ang presidente inutil, man aspeto natin sa gobyerno, anong ma-expect natin sa gobyerno. Kung din ang presidente, mga bata ni Duterte, ya mga congressman, ah, <laughs> na itong dalawang congressista na ho natin na nagmamagaling. Labag sa batas ho ang kanilang ginawa. No matter what they say, It is against the law. Panginoon ko po, kahit hindi nag-aral ng batas, ha? alam po niya ang tama at hindi tama. Ito dalawang congressman lang ho, ang hindi nakakaalam ng tama at hindi tama. Sa totoo lamang ho, eh, yung ginawa nilang pagbasura sa franchise ng ABS-CBN, wala sa batas yun wala sa batas talaga. Ang gobyerno ng Pilipinas kasi ay hindi, okay. Si Bernard Samonte. All right, okay? Oops, medyo hindi ko yata. Alipe. Thank you Sir Ben sa tulong sa amin. Patas balita. Ang alam ko, ni rekomenda ay sandali ha. Tanggal mo nga yung blue. <laughs> ay hindi ba matatanggal yan? Alam ko ni rekomenda lamang ni Congressman Defensor. Markuleta ang gamot sa dalabas sa mga doktor. sabat hindi, partner. Baka hindi nga doktor yung mga nandun eh. Dahil, bakit ho ganun? May waiver. Magbibigay ka ng gamot. Pagkatapos may waiver. Anong klase ho yan? Magbibigay ng reseta yung doktor. Hindi yung official prescription pad ng mga doktor. Ano yun? Oh? <laughs> hindi ko maintindihan o eh. Were doctors really doctors o? Oh? Hindi ba nila alam ang kanilang ginagawa ng pamudbo oh, ng mga gamot na hindi pa aprobado ng FDA? Sabihin na po natin, meron pong, uh, uh, ano pang tawag nun, yung uh, merciful uh, permit <laughs> o compassionate permit sa ibang mga hospital. At sa hospital, may mga talagang doktor na katalaga na tumitingin po sa mga pasyente at sinusubay ba yan kung mayroon pong side effect or adverse effect? Paano na lang ho? Kung pag-uwi ng mga tumanggap ng ivermectin, isa o dalawa sa kanila ang tinamaan po ng hindi tama, maganda no? Walang doktor. Nangisay, namatay, Walang pananagutan ng mga nagbigay kasi may waiver. Pero wag mo kayo mag-alala. hindi rin po tama, labag din sa batas, hindi na sa batas ang waiver sa ganoong pagkakataon. Yan ang sinasabi ng Department of Justice. Ang waiver ho, pwede sa pang private, ha? katulad po ng mga kaso, ha, adultery, private, pag-asawa. O yan. O, di ba? Alright. Okay. Mga kababayan po, uh, kaya patas balita, uh, sa tingin ko eh, uh, yung mga doktor na kasama ho dun eh, I don't know kung talagang totoo. Huh? Baka gamit lamang, mga props lamang po nila Defensor at, uh, at uh, Marcoleta. Kasi walang prescription pa. Sinulat lang sa papel. Ano ito? Lukuhan? Joke only? ang pagpolitika lang. Rosa Mia. Hello po. Nakauwi na. Ay, salamat naman. Nakauwi na. To. Everybody, nakauwi na ba talaga? Okay. Uh, contento ba sa kantahan? Huh? Okay. Very good. Jomar, uh, problema sa bansa natin, yung mga naghanap buhay ng maayos, yun pa inaabuso lalo na kapag nasa gobyerno nagtrabaho, gamitin kanyang power para uh, abusuhin ang mga maliliit na tao. Sana masibak yung mga ganit of Seymour. Oho, ay Ah, maliit na tao. Sana masibak yung mga ganitong tao. Sana nga. Ano? Sana talaga. Alright. right. uh, Rigeline, Biscay Leyada. Good evening, Sir Ben. Okay. Patas. Medyo mali daw kasi Sir Ben, si Duque at Domingo sa pagtakbo sa operation ng mga gamot sa COVID na pinapayagan nila na mag-supply sa bansa. Alam ko ni al, Uh, kahit ano pang sabihin itong dalawang kongresistang ito, uh, patas. Sabihin nyo natin, mali. Eh, anong ginagawa ng gobyerno? Bakit hindi nila patalas sa Kung mali. Kung may pagkakamali. Di ba? Kung hindi na po natutugunan yung responsibility bilang government officials, it is incumbent, imperative upon the president to si bak si these people eh hindi niya ginagawa eh. so walang katwiran sila Marco at defensor na sabihin mali si Duque mali si FDA kasi sila pa ang may katungkulan eh Inaiiral po nila yung batas eh. Ang mali, si Marcoleta at saka si Defensor, ipinagpilitan po nila ang kanilang katwiran na baluktot. Yan ang totoo. Yan ang totoo. I do not know. Ask any uh, lawyer. Ask any uh, uh, health expert. Ang batas ang pag-uusapan mo natin. Batas ng FDA at saka yung waiver. Uh, I'm just, sinusunod ko lamang po yung sinasabi ng uh, Department of Justice dito. Nakakaano eh. nakakasuklam po ito eh ipinagpilitan po nila ang kanilang katwiran na baluktot. They defy the law. Talaga, they defy the law. Okay? Ariglado. Ay, nako talaga naman. Ah, uh. Pasha uh, Torres, sir, thank you so much sa time na ibinigay niyo po kanina sa pagsama niyo po sa amin. God bless you po. Pasha. Uy, thank you very much. Basha, ha? Huh? Maraming salamat po. All right. On the line is uh, Mr. Perfecto Bordalio, ang leader po ng Ola. Uh Mr. Bordalio Peri, magandang uh, gabi sa iyo. Ganon din po sa iyo, Sir Ben. Magandang gabi po. Good evening, sir. Magandang gabi po sa lahat. I uh, would like to uh, say thank you very much for your leadership, huh? sa kagalingan ng uh, liderato mo at uh, yung mga dapat po na nandoon sa pagpapile file uh, ng kaso sa NBI ay sumunod at nandoon. Ang ganda-ganda nga para tayo magkakapatid kanina, Terry. Uh, Perry. Oo nga po eh. Uh, Ang saya pa pag <laughs> <nakita> kita <laughs> Oo nga, para, para mga ano eh. Para tayong nas, uh, sa ano, oh, sa pamilya. Oo oh, nga. Sa <laughs> That so, was... ng, ano, pagkakakulong natin ng mga lockdown. Oo. Oh. Ayun, Tayong, <laughs> <taraki> talang, <laughs> I felt that really, ha? Huh? I para felt that. Naging, ano, uh, para tayong nasa big pa, oh, na balibilo malibilo sa tao. Oo oh, nga. I mean, talagang iba yung pakiramdam ko kanina sa pag-angkang pag-uwi ko, eh, talagang matutulog na lang ko. Naalaala ko yung mga kasama ko natin. Eh. <laughs> Masaya. And I'm very happy. Yeah. Eri, ano nga natin dyan? Opo. Mm. At, uh, maraming salamat po sa inyo, Tata Ben. Ayun. Salamat po sa lahat ng tulong na ginawa nyo. Alam mo, talagang tungkulin ko ito eh. Uh, ito na lamang po siguro uh, sa tanang buhay ko uh, at my age, uh, wala na akong ibang uh, naiisip kundi talaga seriously uh, tumulog po sa mga kababayan natin na aping-api na talaga. Uh, kahit alam ko, medyo delikado sa buhay ko rin uh that doesn't really matter now eh ang mahalaga ay eh, pagtanggol po natin ng ating mga kababayan na lubhang na pong agraviado po sa ating gobyerno. Keri. Opo. Eh, sa nangyari ko kanina doon po natin makikita na kahit ang bigat ng mga problema nila, anong bigat ng sama ng loob na dinadala nila, yung mga depression nila. Eh, ganun po talaga ang Pilipino. Nakukuha pang makipagbiruan, makipagkawanan. <laughs> so, may mga time na sinasamantalan nila yung maging bataya. Oh. Kahit na sa kabila nito ay uh, mga biktima ng mm -hmm. uh, itong mga mapagsamantalang uri sa lipunan natin. Correct, correct. Talagang I felt really a happiness in my heart. And uh, kanina, nagtatawagan na nga yung mga dumalo. Uh, nag nagchat-chat sila at tumatawag. tawa uh, tawag tuwa sila. Eh. Yung, yung mga nga uh, na nagagawa pa mag-video kiss kada. <laughs> Nagsasama pa sa, sa bahay nila. I think that was a good one. Na huh? talagang naka napakaganda ho ang pagkakataon na uh, naipakita natin muli na kahit hindi tayo magkakamag-anak, kahit hindi tayo magkakakilala, kung ang puso natin ay nag iisa na magtulungan, napakaganda ko ito. Higit pa sa magkakapatid ang ng turingan. Ano, Terry? Opo, opo. Kaya nga nung pag-uwi ko kanina, medyo, ano, ramdam na ramdam ko. Kumbaga sa, kumbaga sa, ano eh, kumbaga sa pumaya. Eh, kumbaga sa anim na number kuha na nakitang kita kuha na natin yung limang number eh isang number na lang <laughs> sana lang. <laughs> isa na lang sana loto na ito so, no so, <laughs> malapit na malapit <laughs> na po eh nakita ko na may may mga post po eh, eh yung mga pati sa mga tabloid ando doon na yung tungkol sa loan shark ah Ang mga, sa naka front page yung mga tabloid I ah, very good talagang uh, lumalaganap na oh that's because of your leadership oh. talaga uh, Perry. huh? Uh, you, you have to acknowledge that. We have to acknowledge that. Kinakailangan palakpakan nun natin at uh, purihin nun natin ang ating kasama. He is also a victim himself. Perry was also a victim at parami din po siyang naging karanasan kanya. Sabi nga niya sa akin, uh, minarapat po niyang i-organize itong mga victims para iisa lamang po ang takbo, iisa lamang po ang pamamaraan ang gagamitin para makamit ang justisya. And now, nagtatagumpay ka na, Perry. I think nakikita natin ang tagumpay mo. Opo. Tatabin. Ay, hmm. Kitang-kita ko na po. Kitang-kita ko na po. Oh. Uh, sabi ko nga, isang numero na lang. Tatama na tayo. <laughs> isang numero na lang. Ah, sana hindi. <laughs> Sino kaya magsusulat ng isang, isang final number? <laughs> And, namumuro na po. Ah, namumuro. Ah, final number po. Alam Nani mo, nandito na po, sinado. Oh, Senado. <laughs> oh, ala, oh, sa NBI talaga. Alam mo ang magsusulat ng ano ng final number niyan. It will be the NBI. Opo. Opo, opo, opo. It will bali, be the N. ano na po eh sa pagko-complain. Oo. Bali ano na eh owner na natin eh. Oo nga. 'Yun na lang po ang kulang. Ito na pong uh, list legislative. Mm -hmm. yung po kung paano na po. Uh, lalagyan ng konting timpla, ng konting atim at konting tamis itong uh, batas. Itong batas. Tama yan. Uh, kaya yung legislative na lang po ang kulang. Oh, pagtulungan natin ang uh, legislative na yan. hayan uh, mo, I will uh, pagkatapos ng NBI, pupuntahan ko si uh, uh, yung kasama natin si uh, uh, Sherwin Gatchelian, uh, Senador ng Valenzuela. We will try to uh, get in touch with him at uh, sisikapin natin yung isang numero na kailangan na natin. E and nandyan na, may, may ilagay na para ani na tayo. <laughs> Di ba? Opo, opo, tatabihin. Actually, yung tungkol doon sa Fair Collection Practices Act, andyan na po eh. Nandun na? Yun na lang po ang sisilipin natin, yung tungkol naman po sa usury. May, you, may problema pa po doon eh. Ah, uh, usury. Sa usury po na, uh, opo, Tama yun, tama yun. Oh. Alam niyo yung sinabi ni, uh, ni Peter kanina, itong may, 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 itong, may tungkol, tungkol sa ano, yung, uh, ano, ano yung sinabi mo kanina, Padre? Yung, uh, ano yung sinabi mo kanina? Yung uh, nandiyan na po sa Senado, uh, na, na batas na. Uh, yung, ano, uh, oh, yung sa Yusuri po, oh. Law, na pinag-aaralan na. Yung isa pa, yung le sa legislative po. Ah, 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 Yung yung isa pang gagawin ng Senado. Yun nga po, yung tungkol po dito sa ano, sa usury, ito po yung ano, yung pagpapataw po ng ano po nung kat katulad ng kalahati lang po yung natatanggap. Ah. within seven days. Mm -hmm. Yung Yun po, kailangan pong ano, kailangan pong masilip 'yun. Kung, yung uh, ah. yun ng konting counting timpla. Mm -hmm. Pero mas batin uh, batindi uh nabanggit mong una kanina yung uh, unfair debt collection. Yung, opo, opo. Yung paniningil. Yung ay, fair debt oh, ano fair debt collection. Ay, ano? Correct. Ano? ano? fair debt collection, collection. Kasi ang ginagawa ng fair mga... Fair debt and collection. Yun po. Oo. Oh, oh, ano? Uh, na i... Uh, natalakay ko na dito sa ating programa noong April 27 yan. At uh, I, I cited there the uh, observation of the Department of Justice. Sumasang-ayon po sila. kung merong pong batas para dito. Kailangan isang batas na. Yan ang uh, yan ang pananaw ng Department of Justice and I hope na ito ang isusulong ni uh, Sherwin Gatchelian sa Senado. Ah, uh, total nakakausap mo na siya, di ba? Opo, uh, bali yan po ang naging usap na uh, pinag-usapan namin nung ano staff ni Senator Sherwin nung tinawagan po nila ako sa telepono, ayun na nga po, lumalabas po doon na kailangan daw po, ano, uh, sa legislative daw po, yung tungkol po dito sa mga problema po dito na magawan nila ng mga parang ano yan eh, um, resolution or something yung para matimplahan po ng ano, ng mm -hmm. maganda-ganda timpla. Mag-aaralan uh -huh. daw po nila. Kasi itong unfair debt collection o, no? eto ginagamitan po ng mga players ito yung mga na, naniningil eh na hindi makasingil ah, Nandyan na po yung obscenity Nandyan yung mga malalaswang ginagamit para ipahiya ang mga nakautang Nandyan po yung pag-publish nila ng mga details private details personal uh, information about the ano yung uh, nakautang ay balay masama 'yun eh masama oh tapos may pananakot pa, Padre. Ito ang sabi ng NBI kanina sa atin. Tututukan din po nila ito, yung uri ng paniningil ng mga online lenders. Bakit po sila ah uh, maniningil ng ganyan? Di ba? Opo. Alright. Kaya malapit-lapit na po. Na malapit na. Isang, na, matapos, isang numero na lang. <laughs> araw nitong mga nangaharap. Alright. Perry, Thank you very much. Apa? Meron ka pa bang sasabihin sa mga kasama natin? Gawa ka ng panawagan. Um, sa mga kasama ko sa grupo, ayun po, uh, mag-ano na tayo, uh, malapit na tayo. Isang hakbang na lang tayo at uh, matatapos na tayo sa mga ginagawa natin. Sana yung iba, uh, pilitin nyo mag-participate. Huwag kayong ano, magmukmok. Huwag kayong nadidepress. Yung depression nyo, ilaan nyo sa paglaban. Yan. Yan po. Okay. Perry, thank you very much, ha. Maraming salamat. Mabuhay ka. Maraming salamat din ah. po. Thank uh, you Bert. Inyong programa. Aha. Sabi po kami nagsasala magtapasalamat. Okay. Thank you very much. Mga kaibigan, Mr. Perfecto, Perry T. Bordalio head leader ng Ola. Yan, online lenders. Uh, na, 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 ko ito ng mga loko-loko mga nagpapautang. Oh. Kung hindi ba kasingil, nako, Diyos ko po mga kaibigan. Katakot-takot na pananakot. Katakot-takot na panghihiya. Oh. Yung uh, madalas na binabanggit ko ng mga biktima, oh, eh. uh, il, uh, ilalabas na ho yung utak. <laughs> Alam niyo ang buhay na ito. Parang napakadiling pumatay ng tao. Ah, walang ito mga ito. Uh, ito ho, uh, magkakaroon na po tayo ng uh, tinatawag na uh, kaso sa NBI. pero na, nandyan na. And then the uh, legislative part of this is already in the hands of the Senate. Na ikamada na po namin ni paring uh, Perry Bordelio with Senator Wynne Gatchalian. So abangan ho ninyo ang mga susunod pang mga kabanata. And uh, I hope there will not be much, much more, uh, wala na hindi na pumadadagdagan madadagdagan pa ng mga scams dito po sa ating bansa. Si Ma'am Rosa Mia is now on the line. Ito po, one of the uh, leaders din po ng OLA. Ma'am Rosa Mia, magandang gabi po. Hello po, magandang gabi po sa inyo, Sir Ben. Oo, tapos na ba ang ano karaoke? <laughs> alright Ang galing kumanta ni Ma'am Rosa Mia. Oh, ano masasabi mo sa nangyari kanina, ho Ma'am Rosa? Na, na, ano, naging masaya po sa ako. Nagpapasalamat po ako sa inyo, sir. Mm. Pagtulong niyo po sa amin, lalo, lalo, na po sa grupo po ng ni Sir Perfecto. Marami po kayong natulungan na kahit pa paano ay gumaan din po yung pakiramdam. Lalo na po ako. Mm. Medyo na nakakahinga-hinga na. Hindi kagaya dati, talagang hindi na umihinga. <laughs> Nakakakanta ka na ngayon, di ba? Salamat <laughs> <So nga> po. <laughs> kasi ayaw nang buksan eh. Ngayon ay eh, nakaka-ano-ano naka, ano na eh, -hina na hinayang na. kaya ano po, salamat po ako sa inyo, sir. Uh, no problem. Kasi uh. Nagkaroon po kami ng pag-asa. Mm. Na yung mga online lending po na yan eh mapuputulan na rin ng sungay. Na mm. Sana, sa larong madaling panahon. Mag-magkaroon din sila mm -hmm. ng direksyon. Kasi yung mga ginagawa nila sa mga clients nila eh hindi na puro piru kasi sana magkaroon din po sila ng lepsin. Sana talagang uh, uh, ipanalangin natin at uh, Rosa, uh, wag wago kayong ano ha. Wago kayong um, Opo. mawawalan ng pag-asa, wago kayong uh, manghihina ha. Uh, tell your, opo, you know, tell your membership to ano, to stay strong. Uh, hindi tayo bibitaw dito. Nasimulan na natin ito. Napakasaya ang pagsisimula natin. Di ba? Ang saya-saya ng pagsisimula natin. Tapusin natin masaya. Sabi nga ni Mr. Bordalio kanina, si Perry, isang numero na lang. Loto na. <laughs> <laughs> okay? Rosa, tawagan mo yung mga kasama mo, kasama ninyo sa uh, sa OLA, yung mga victims of the OLA. Yung mga sa mga victim po ng kagaya ko at ng mga kasama po namin na iba na hindi po nakapunta Pwede naman po kayo na makiisa din po sa amin kahit na hindi po kayo makasama sa mga pinupuntahan po namin ni Sir. Kung hindi po talaga kaya ng pamasahe, pwede naman po magpadala po ng email yung mga evidence po nila kay Sir Errol kasi dalawa naman po kayong tumutulong sa amin. Kaya hmm. ho, nagpapasalamat po kami sa inyong dalawa ni Sir Errol. Lalo yung mga iba po na hindi, do, hindi po makapunta nga po, yun nga, sa LBC na nga lang po. Kaya po, malaking tulong po kayo sa amin, sir, kayang galaw ah. po. Ah, okay. No problem. Kaya ah. po, salamat po sa inyo. Okay, okay. Sige, Rosamia, thank you very much. Maraming salamat. Salamat po. Okay. Mga kaibigan, si Ma'am Rosamia, one of the leaders ng OLA. Ito po yung mga biktima ng uh, scam, no? Oh, yung lending scam. Si Ma'am Imelda Eslo, si ate dan nito eh. At dang, magandang gabi po sa inyo, ha? Kumusta na po kayo dyan? Hindi na tayo nagkikita. Kokok, uh, jo Juani Pinuela. Good evening, Sir Ben. Watching from New Jersey. Wow, that's a New Jersey. Oh, si Malu, isa sa mga leaders din po. Kasama po namin sa si NBI. Oh, ito kanina. Malu, magandang gabi po. Ay, good evening po. Ben. good evening. Sa mga nakikinig. Opo, ano naman ang pakiramdam mo ngayon, Malu? Kanina po ng pakiramdam po na parang isang buong pamilya, hindi magkakilala, <laughs> pero buusap, masaya, nagtatawanan, oh. nagtatago kami sa problema, pero kahit taglit, naging masaya. Oh. Dahil marami po salamat sa iyo, Tata Ben, kasi nabuksan yung mga problema namin kahit kunting um, uh, palimanagan na nararamdaman na po namin, may liwanag na po. Kesa po dati na parang bulag po kami. Mm Sa -hmm. puro kami problema, puro lang po kami dahil na wala pong solusyon, na wala po kami kakapitan. Dahil po sa inyo, maraming salamat po na support sa inyo para sa kami. Wala pong problema po. Uh... You're welcome po. Thank you, thank you very much din. At nagtiwala po. At nagtiwala din po. po. Ha? At sasabihin ko may nasabihin lang po sa mga ibang group namin. Sige, sige, sige. Ah, uh, let's say ma nice ko lang po sana pabatisin nyo know? na kaya naman mag shout out or magreklamo. Kasi hindi naman pwedeng libo-libo natin, iilan-ilan lang kami, halos wala kami sa dami. mo, Diba po? Dapat hmm. marami. Para mas mapansin tayo. Para mas mabigyan ng mapagsuunan ng pansin. Dahil talagang umaabuso na. Sobra na sila. Kaya lang marinig ng buong mundo. Yung nangyayaring depression, uh, takot, sa pamilya, sa sarili mo. Yes, sir, yun lang yung gusto kong ma ma ipabatid sa kanila na makipag-ooperate mm -hmm. Okay. Apo, thank you sir. Alright, Malu, maraming salamat. Apo. Sana po napakinggan ng mga kasama ko natin ha, na biktima Apo. ng online na ito. Ha? Malu, thank, thank, you. You. thank you. Okay, okay. Maraming maraming salam. say, salamat. Mga power po sa inyo, Beth. Salamat. Huwag kayong ano ah. Huwag wag, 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 po kayo magsawa, sir. Ah, oh, hindi. Wag, basta huwag kayong manghihina <laughs> ha. Stay uh, oh, po, eh. stay strong. Nakakapit po kami sa iyong sayo. Approve. Laban eh. Di ba? Laban. Opo. Oh, okay. Sige, sige, oh, Malu. Ha? Thank you, sir. Thank you. You're welcome. Thank you rin po sa mga staff mo. Thank you. Thank you very much. All right. Okay, <laughs> uh, si Malu kasama po sa Ola, okay? Uh, si Basra Torres, Basya, Basya Torres, kaya nga po uh, parang barkada lang na matagal na hindi nagkikita. Super saya po. Thank you po uli, sabi ni ba Basya, Basya Torres. Huh? Okay, thank you very much. Natutuwa po ang tatay ko, Sir Bin habang nanonood sa si iyong programa, Vicente Payahay, watching from Bulacan. oh, nandiyan ba kayo sa Bulacan? Uh, malapit na kayo dito sa DA, DAR at sa DENR. Huwag <laughs> kang magalala. O, oh, inaantay ko yung gagawin ni, ng wife mo, ha? At pagka nandito na, ipadadala natin kaagad. rin ako ng sulat para sa Department of Agrarian Reform at ganoon din po sa DENR. Wag ko kayo hmm? Nasa nasa ano nasa target ko na kayo. Okay? Ha? Huh? Jomar, thank you very much. Uh, stay safe. Sunny Bagyo. Thank you so much, sir. Lilian Gabriel is watching. Good evening, Lillian. Lilian. Miguela Cruz. Good evening, Sir Ben. Oops. Uh, na what? Ako? ang ah, bakit yung, yung mga daliri ko? kasi napakabigat eh. Okay, ito. Bigal, bigala. after that, yan na. Rosa Mia Balu Fernando, hehe May bantay si sir. Anong <laughs> bantay? <laughs> Wala PA nga eh. Talaga <laughs> ano ito si Rosa Mia. Ha? Huh? Nag-isip ka ha? Tata Ben Paipon, good evening again. Your Honor Fish. Ayan, si Alas Ko. Okay, good evening. Sani uh, Baguio. pera pera lang yan. Sila serbin. Mga vested interest. Ha? Ah? ah, okay. Usap tayo. Good evening. Aps, naku. Ano ba? Ito. Usap tayo. Good evening, Sir ben. Keep safe always. Bernard Sabonte. Compassionate. Ginamit. nila. Uh, tama. Ginamit ng ano yan eh. Alam mo, ginamit ko ng FDA. Kasi, well, probably uh, meron din po silang nakikita ng ano, kabutihan ng ivermectin. But uh, the fact of the matter is, hindi sila pwedeng magbigay ng uh, talagang uh, registration path because there are clinical trials na hindi po nagpapakita ng maganda eh. Problema ho ng FDA yan kung magbigay at may, may diferensya, delikado ho sila. That, wala, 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 wala ng waiver-waiver na yan iba ba? naman ang uh, aakin akin ho dito. Huwag ho nating uh, susuwayin ang batas. Hindi po, yung batas po, eh, hindi naman po nandyan para pigilin ho ang ating mga ano, hindi, Para tsakin, naligtas ho tayo. Tsakin, naligtas ho tayo. At tama, yung pupuntahan ho natin. Kung walang batas, kinakado na, kanya-kanya na ho tayo. Eh. Okay. Alright. All right. Si Jenna naman, ah, Pakinggan nun natin. Ito naman ang pinuno ngayon. uh, kinikilalang kinikilalang mayordoma ng mga ng mga Seven International. Gemma! Ajena, good evening! Tama ba yun? Good evening, Ben. Hi, good evening. Tama ba Mayor <laughs> Nagulat ka pa kaben ang sexy ko? Oo oh, nga. Grabe. Pero ang pogi niyo po, Tata Ben. Ah, talaga. <laughs> eh, eh, yung PA ko. Tata. Ha? Yung PA. Super sexy nga eh. Nagulat <laughs> ako, hindi siya nagpapakita, pero pang artista pala yung muka. Uh. <laughs> Nagugulat kayo. <laughs> nagugulat nga ako, pero mas nagulat ka sa akin. <laughs> really, I did not expect na ganyan kasi, alam niyo mga kababayan, etong si Jenna, nagpost, nagpost pero siyang ano picture eh. Talaga naman. <laughs> <laughs> Siyempre, ano, way back 2020, 2007 pa yung tataben. Yan lang, yan ang, yan ang maliwanag na panluloko. <laughs> <laughs> Ay. <laughs> Yari. Yari. Nice ka. Nais ka ma. <laughs> Joke lang. Gusto ko lang matawa ka. Gusto ko lang magsaya tayo. Because I'm really happy. Maganda ho yung nangyari kanina doon sa Opo, National po, Tata Opo, no? Tata po. Maraming maraming salamat po sa inyo, Tata Ben. At, sa totoo lang po. Uh -huh. Napakaswerte namin na kayo ang nalapitan namin. Kasi sa dami na po namin nilapitan kayo lang po talaga ang naka bi, nagbigay pansin sa aming Seven Star International Victims. Kaya mm. sabi ko sa mga ka ko, magdasal, lumaban. Lalaban tayo dahil andiyan si Tata Ben na handang lumaban para sa atin. Ang gagawin na lang natin is lumaban, magtiwala kay Tata Ben. Ay, yan. Ah, talaga. <laughs> <laughs> ang saya po. Ayon niyo po ba? nag-commute lang si Tata Ben. <laughs> <laughs> Oo nga, di ba? Oh. Inet, po. Nag-sacrifice talaga siya para sa atin. Lumapo siya ng bahay kahit bawal siya lumabas para sa atin. Tingnan mo, naging special ang dala sa aming doon. Akalain mo din ka kami mismo sa opisina ng ating Vic Lorenzo? Hmm, <laughs> tama. <laughs> maraming maraming salamat talaga, Tata Ben. Sa so, so, yeah. lang talaga the best ka talaga. Jena Parang, yan ang taong kailangan ng bayan ngayon. Oo, <laughs> oh, talaga. Al <laughs> Jenna, alam mo ba kung titi, uh, pa-uwi na tayo, no? Uh, sabi ng PA ko, nagugutom na talaga ako, nasakit ng ulo. Ko. Akala ko naman, akala ko naman, makakakain kami sa MACDO. Hindi nagpunta kami sa MACDO. Hindi pala ka pwedeng kumain sa loob kasi MECQ tayo eh. E di sa labas so kami kumain. Napakainit naman. <laughs> sa labas naman magdo kami kumain. <laughs> <laughs> Pala, babalita ko po sa inyong lahat. Kita ko pa, itatabit ko punawin. Pero ang iti, tunay na yung Hindi, okay lang yun. Walang problema yun, Jenna. Ha? Huh? Walang problema yun. Uh, alam mo, ganyan din po ako nung araw. Uh, at saka itong PA natin ay eh, nakaranas din po ng uh, katulad po ng naranasan ninyo kanya. Alam po namin ang hirap ng mga yan nagiging po. biktima. Ha? Alam namin. Yun nga po. Kaya yan wag... Yun nga, kung may nag sa akin na kabel. Hindi nila sa akin. Ano kung pag may pag-asa sa doon, may pag-asa tayo sa in-apply nyo? Isa lang po sinagot ko sa kanila. Itatabin pa po na inyong maaasahan. Bakit? yung PA niya, isa rin biktima ng scam na yan. At naman, may nakuha sila. Nakakatama ang storya. Ang hirap naman isa-isahin dahil mahaba. Oh. Pero sobrang tawa namin kanina sa kwento ng video. <laughs> sobrang saya. <laughs> Kinuha <ako>, pa pati kotse. Ang <laughs> oh, tao oh, Yung kotse kanya yan, Akina. Ako na bumamanay ko. <laughs> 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 pero talagang ano 'yun eh ka, uh, kayong mag-aalala we will do our best ah uh, uh, with the help of the NBI at alam mo na napansin naman niyo napakabait napaka napakabuting tao yung happy ah heavy ng uh, NBI di ba Kita naman po niyo Kumaharap din sa atin and uh, I hope that uh, in the next few days a uh, bibigyan daw ako ng uh, update kung ano na po ang uh, ang uh, ginagawa nila and then i uh, uh, pagka uh, binigyan sa ako ng update papasa ko na mano sa inyo ha so uh, oh, po Tataben basta... nga po ko po Tataben hmm. sa lahat po ng nagtatanong wag na po kayo magtanong sa akin abangan niyo po lagi ang live ni tata Ben dito sa Radyo Pilipino dahil sasabihin naman po niya lahat ang mga nangyayari. Kaya abang-abang na po tayo tuwing maglalaid siya. Dahil po sa paglalaid niya andun na ang napakagandang isa. Alright. Okay. Yan Thank you very much. ha Mabuhay ka. At sa Maraming salamat din siya so talaga sa inyo. Na kahit ko talaga yung effort niyo. Yung okay. sobrang init na halos kahit ako, ang dam ko eh, para akong ginigisa doon sa loob na yun. Oh, Kung di pa tayo nakapakasal sa airport, di makakain ng maayos. Oo, maraming maraming salamat. May nagsabi sa akin, bakit daw sa UN kayo pumunta? Sabi ko, kasi, if nga yun, sendo kami sa UN, pinapunta kami lang yung tao doon. Oo oh, nga. <laughs> Special appointment yun, is secret yun. <laughs> Oo, tama, tama, tama. Tama yun. O, oh, di ba? Ben Piper, number one, pahunahin so, ka talaga. <laughs> salamat, jena <laughs> Ikaw na po talaga, Tata Ben. <laughs> pero... Tata Ben, salamat. Po talaga. Maraming maraming salamat po talaga sa tulong niya sa totoo lang. Ah, pero meron ka kasi pang meron ka na pang, uh, meron ka pang target sa buhay mo. Ha? I'd like to I'd like to see you in your original <laughs> picture. <laughs> <laughs> <Tata> ben, Chubby <happy> daw <laughs> kasi it's on sexy. Oh, okay. Yun ang sabi nila. Oo. Oh. Okay lang? Sabi is anyo sexy. Pag sabi ka sexy ka. Ah, ganun? Okay. Ano uh, mo yun? Ano, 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 ano? Eh, yung PA mo po, talbog sa yun. <laughs> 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 Maganda pala yun eh. Wala rin. Oh. <laughs> yari. Yari, yari. <laughs> anyway. Yari na naman ako. anyway. Jen, thank you very much. Maraming maraming salamat. Ala alam ko, masaya kayo ngayon. Pero wag mo na tayo masyadong magsaya. Okay, okay lang 'yan. Tapos na 'yan at sa eh uh, itong hinaharap natin, sa talagang laban ito. Uh, this is going to be a fight. A hell of a fight, no? Uh, mga 'yung manghihinawa, wag kayong mawawalan ng pag-asa. Stay uh, safe at ganun din, manalig tayo sa ating Panginoong Diyos. Okay? Jen Thank you very much. Maraming salamat at galang din po sa lahat ng mga nagtitiwala po sa kakayaan, kakayahan ng inyong abang lingkod. Nandiyan pa si Jan? All right. Okay, nawala na. Hmm, Nandiyan pa. Jan, are you still there? Wala na. Okay. All right, ha. mga kababayan. Meron pa tayong ilang minutong nalalabi sa ating programa. Ayaw, sandali lang ha. Dami ko tawa, Sir Ben. And Jenna, <laughs> si Miguel. <Agnes>. Oh, talaga. <laughs> talaga naman nakakatawa talaga si Jenna, no? Uh, okay, very good. Uh, mabuhay po kayo, Tata Ben. Sabi ni, uh, uh, siguro, Sharon ito. Sharon or Daniel. Alasko. Ngiti at tawa ng tagumpay yan, Tata Ben. Salamat po talaga sa tulong ninyo. More powerful, Alasko. Anbu Chai, salamat po sa support. Angelica Rob, Sir kailan po kayo mag uh, magpunta nagpunta NBI ni Sir Perfecto kanina po kanina Ronald Romualdes, <laughs> ang saya-saya tatambien talaga naman. Okay. Daniel, thank you very much po tatambien. Samuel dela Cruz, good evening po. Okay, good evening. Diyan na, ah, ng tawa si Miguel. Oh. Miguel Cruz, mindra mo, salamat po. Sis Jana sa effort. mo. And di po natapos ang oras, inugtungan pa namin ng pijoke sa bahay namin. Saya ng kantahan namin si Ate Rosa Mia, ganda ng poses. <laughs> Ayos ha. O oh, kakanta raw si uh, Ma'am Rosa Mia ng uh, theme song ni Tata Ben Typhoon, yung Your Honor Please, sa susunod. Alright? Uh, heart, heart, heart ngayon, itong si Jenna. Thank you very much, Jenna. Main cab, good evening, na, uh, good evening po, Sir Ben. Good evening. Uh, sino ba? Aha, tapos na. Uh, Bea Ni. Ne. Bea Ne. Thank you much po, inyo. Tuloy lang po ang laban. Okay? nag-share na po. Maraming maraming salamat po Sir Ben at sa mga naging kasama ko po sa NBI. Nagkaroon po kami ng pag-asa. Dati po ay sobrang depression po talaga ako. Pero nagkaroon na kulay ang buhay ko. Dahil sa ginawa niyo po, nakakita po ako ng liwanag. Akala ko po, mamamatay na ako. Pero eto, Buhay na buhay pa po ako dahil po yan sa inyo. Yan si uh, Ma'am Rosa Mia. Rafael Ivan Operario tuwando. Maraming salamat uh, sa pag-aksyon at kay Sir Ben. Wow, thank you very much. Jingjing Arguesa Malikdem. Maraming maraming salamat po sa inyo, Sir. At kay Sir Perfecto. God bless po. Okay? Uh, tawa si Jenna. Jenna si Payen. Uh, Los Unidos Subenteos. Good evening po, Kabin. And to all viewers, God bless. Okay? Alas ko, mabuhay kayo, Tata Ben Paipon. Salamat kay Perfecto T. Bordalio. Tama, laban lang po tayo para makamtan natin ang tagumpay. Isang bola na lang. Kung baga, uh, ipa nanalo na natin ito. Ayan. Tama. Okay? Good evening po, sir. Maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo, sir. Keep safe. Jing Jing. Arquesa Malik din. At uh, hindi ka pa natutulog, Padre. Hero. Hero Robrigado. Nandyan po si Herman Nicola Santa Ana. Mabuhay po kayong lahat ng biktima. Uh, lalong Lalong-lalo na uh, si kasamang Tata Ben. <laughs> Mayak MC. Ang dami naman nito. Ang dami talaga. Hello po, Sir Ben. Sana mapasara ang lahat ng... ola po. Ang dami nang na-depressed uh, sa panghaharas nila. Na di maka, uh, makatao. Salamat po. Mayak MC. Uh, Miguela Cruz. Maraming salamat, Sir Ben. Sobrang bait nyo po sa amin. Ramdam po namin. Yun lalo na si Ma'am, kasama niyo po. Hindi mahirap lapitan, walang kaarte-arte sa katawan. Anong walang kaarte-arte? -arte? Ang, ka ang arte-arte nga ng katawan nito. <laughs> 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 ha? hindi lang ninyo nakita yung totoo. <laughs> <laughs> Alright, anyway, patas balita. Tama po kayo, Sir Ben. Hindi nga naman doktor sila congressman. Hindi nga eh. Atas talagang hindi sila doktor eh. Wala silang karapatan magganyan-ganyan. Hindi ko mo congressman mga ito. Ha? May karapatan silang lumabag sa batas at ipagpilitan ang mali na pananaw. Hindi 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 uh, pang hindi po masama. Natumulong huto tayo pero sa tama lang. Sa tama lang. Jesus Christ, hindi tama yung ginagawa ni Bartoleta at ni, ni uh, Mike Defensor ho. Palibasa, mga kongresista daw ho. E, panagay ko, eh, kabubuhan naman ho ang hindi pagsunod sa tama. Lalaban para sa tagumpay. na, okay? Jen Altamira, ho. Okay, thank you very much. Keep safe po. Palagi. Tatabin. Hmm? Okay, thank you very much, Jen. All right. Uh Malu Fernando, Mara. okay na. Ayos. Bueno, ho, mga kaibigan. Oops, ito po ang mga mga kasama po natin, mga bagong kasama po. Mm hmm. Sino? Lalaban para sa tagumpay, sabi ni Jen at tama tama tama, okay? Okay. All right na 'yan. Mm hmm. Okay. So, mga kaibigan po at mga kababayan sa nalalabing uh, oras po, uh, hindi, natin, hindi natin natalaki itong kay Sandra Kam. Pero sumurrender na po ito. Sana ho eh, nabigyan din po siya ng katarungan. At kung talagang siya ang nagpapatay dito sa kanyang katunggali sa politika, ipagdusahan po niya ito. Mukhang uh, ang kanyang... I not know if she will be uh, put to jail mukhang uh, nagka, nangangatwira na naman o ito, eh. nagpagsisinungaling para hindi ma, ma Ito nyo, mga kaibigan nun, no, ni Pangulong Duterte, ito, pansinin nyo, may sakit po ba si Sandra Cam? Baka nasa hospital na o ho ito, mga kaibigan, mga kababayan. Ito ang masakit ho na nangyayari sa ating lipunan. Kung sino po yung mga malalapit sa nanunungkulan, sila po ang uh, nakakakuha ng saklolo, nakakakuha ng tulong, ng buong buo, kahit bali. Animal talaga, ho, mga kaibigan. Sobra. I'm sorry, I'm sorry. Pero hindi naman po ganito dapat ang pagtulong. Ho. Eh. Batas is batas. Kung sino ang makukulong, makukulong. Hindi po yung mga matwiran. so, may mayroon siyang sakit sa puso. Bakit? Yung ibang mga bilanggo po ba, na mga mahirap, walang sakit. Mas marami nga pong sakit sa kanila. I hope that uh, justice will be, will be served fairly and justly. Alright? right? Mm. Josephine, ano, uh, no. Josephine Talle Bilio, Sir Ben, bye-bye. See you tomorrow. See you nga. Good night po, Kuya Ben. Sabi ni Ma'am Mercy Ong. Uh, good night po, Ma'am Mercy. Bea, good night. Uh, thank you sa tulong po para sa laban namin sa mga ola. Thank you very much. Uh, patay ni Laglag. Joker talaga si Tata Ben. <laughs> Alright, thank you very much. Chris, uh, Chris Gemina Akira. God bless po, sir. Thank you very much. All right. Okay, so it's about time to say goodbye again. Maraming salamat po. Sunny Baguio, tama po Sir Ben. Sila kasi ang batas. Kahit mali, tinatama pa rin nila. Pero hindi, eto ha, tandaan nyo nyo Hindi na itatama ng uh, isang libong beses pang pagsisinungaling ang uh, tama. Kung tama, tama. Kung mali, mali. Okay? Kahit magsinungaling ka ng ilang beses, so, hindi mo maitatama yung mali. Okay? Alright, ho, mga kaibigan. Wala na tayong oras po sa kabuuan ng ating Your Honor Please. Uh, maraming salamat sa mga nag-comment. Napakarami po ninyo. Maraming salamat po sa mga dumalo sa NBI kanina. Uh, I appreciate. Uh, tama po ito. nakahakbang na po tayo ng unang baitang ituloy-tuloy po natin sabang, sabi nga ni Perry isang numero na lang panalo na tayo loto <laughs> Bueno, uh, Daniel or uh, Sharon thank you very much po sa pagtulong sa seven stag victims bye bye po Tato Ben God bless po Jonisio Pora maraming salamat ulit Sir Ben okay thank you very much also Pag-ibigan, Ben Pipon here say thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Good night, everybody. Inyong natunghayan ang makabuluhang pagtalakay sa mga isyong napapanahon. Hanggang sa muli, dito pa rin sa Broad Streamcast Communicators. Para sa malayang pamamahayag, Your Honor, please. Maraming salamat po.